Hello guys, welcome to our YouTube channel. My name is Kenneth and you're watching P4K Vlogs. For this video, I will be discussing about this RGB LED which I bought from Shopee for only 199 pesos. But before we proceed, don't forget to like this video and subscribe to our YouTube channel for more videos like this. So, let's go! This is an RGB LED I bought from Shopee for only 199 pesos. Actually guys, bumili na ako dati ng RGB LED sa Carriedo and it cost me 600 pesos for 5 meters and 100 pesos for the control box and additional 100 pesos for the remote. So I can say na for 200 pesos, 199 to be exact, sulit na talaga tong RGB LED na to. Let us now open our RGB LED from Shopee. So, ang laman niya guys ay unang-una yung laman is itong 12-volt adapter AC to DC, then itong 5-meter RGB LED strip, and then syempre yung remote niya is RGB, and lastly ang kanyang control box. Itong wire na to ang nagsisilbing controller niya sa ilaw niya. I will compare this LED strip na nabili ko sa aking luma to further know if sulit na talaga itong nabili natin. For the build quality, makikita natin na yung nabili natin sa Shopee ay strip lang talaga at walang protective cover. So, ito ay prone to dust and dirt yung mga components na nakadikit sa strip na to. Hindi tulad nitong RGB LED na nabili ko sa Carriedo, meron siyang parang gel-like cover for protection against dirt and syempre para mas maging matibay yung strip. For the LED quality, makikita natin na yung nabili kong RGB strip sa Shopee, makikita natin na hiwalay-hiwalay yung red, blue, and green niya. And ang purpose nitong pagkakahiwalay-hiwalay ng red, blue, and green niya is to produce or to output colors. So, titignan natin sa remote na to. Isiset ko siya ng color purple. Ito, ang nangyari is, naging red and blue yung RGB strip. Titignan naman natin sa kabila. Makikita nyo kaagad na purple na yung color ng RGB strip. Pero, pareho lang naman sila ng ginagawa. Kung makikita nyo, purple pa rin yung kulay na nilalabas itong RGB strip na to. Another color is yellow. Kung makikita nyo na maganda yung pagkaka-yellow nito, mas efficient yung pagkaka-yellow nito kesa dito sa RGB strip. Pero, once again, pareho pa rin yung nagagawa niyang trabaho. Yellow pa rin yung na-output niya na color. Another color is color white. Siset ko sila ng both white. Makikita nyo kaagad dito sa RGB strip na to, na color white na rin siya. At pag tinignan nyo naman dito, makikita nyo na red, green, and blue yung nakabukas. Pero, pareho pa rin yung ginagawa niya, color white pa rin yung ina-output niya na color. So, ang masasabi ko dito is, it still does the job pretty well. Maraming functions yung remote. For example, merong low brightness and high brightness. Meron din siyang full spectrum of colors. And meron din siya ditong flash, strobe, fade, and smooth. Titignan natin yung functions na yan. So pag pinindot ko tong flash, makikita niya na nag-iiba-iba yung color niya in intervals. Then pag pinindot ko naman tong strobe, makikita niya na medyo mas subtle yung pag-change niya ng colors. Sa fade and smooth, halos pareho lang siya nung flash and strobe. So parang itong dalawa is just pareho lang nitong dalawa. So, sulit nga ba to? Ang sagot dyan is, oo naman. For 199 pesos, you can enjoy the full RGB colors, pero with little flaws. Kung katulad kita na gusto ng iba-ibang kulay sa iba-ibang araw, then I recommend this RGB strip. Kung i-install nyo siya, I highly recommend na put it away from sight na hindi makikita yung mismong mga LED. Kasi yung makikita nyo, kapag nakatago yung mismong mga LEDs,
nalalabas nyo yung tunay na colors na gusto nyo. Pero pagkita kasi, yung mga RGB LEDs na to, magtataka kayo kung bakit ganito yung kulay niya. Pero mas okay kung nakatago yung mismong mga LED lights. So yun guys, thank you for watching this video and I hope nakatulong tong video na to para magkaroon na kayo ng sarili nyo mga RGB strips. Guys, i-install na natin ngayon yung RGB LED natin sa ating kama. So we will make an underbed installation. So, let's go! So guys, the materials we will be needing are some wires, 12 volts, syempre yung ating RGB, ito yung main event, some soldering iron, a soldering lead, a wire splitter, pwede namang wire cutter lang, pero mas madali kasi pag tsaka mas okay kasi to. And then some shrinkables para sa ating gagawing splice. So guys, since we will be installing this under the bed, tinilt ko yung bed natin, and ang plan is ang RGB LED is nandito lang siya sa sides, and wala kasing pwedeng lagyan dito sa harap and tsaka sa likod. So sa sides lang natin, and ang saksakan is nandun sa gilid. So So yun guys, nakabit ko na siya dito. Medyo nagkaroon lang ako ng problema dito kasi kailangan kong pumutol ng isang strip kasi nga buwisit yung solder eh. So ayan na siya, yan yung setup niya bali. So i-turn ko na yung kama tapos titignan natin kung gumagana siya. So yun na nga guys, na-install na natin, nakabit na natin yung 12 volts adapter, and now it's the moment of truth. Tignan natin kung gumagana nga ba siya. Kung hindi ko kasi tinest eh. So, ito na siya guys. 3, 2, 1. Quack, quack. Yon! Kita ba siya? Yes. Oops. Yan siya guys. So, that's color red. Let's go with purple. Wow! Look at that. So, ito na siya. So, let's go with white. And let's go with fading. Let's go with that. Fading. So, overall, it's great. Ayan siya sa ilalim. May multo yun, no? Ayan. Nasa sides lang siya and dito. So may remote na din para Sa may lalagay na ito. Oh, fudge! Naduri pa ako. So guys, yun na yan. So guys, ayun na yung ating LED underbed installation. Yan na siya. Cool tignan, and actually ginawa ko lang to para sa night light sa gabi. So mukha na siyang floating bed sa dilim. And this is very easy to use, easy to do. Lalo na kung may basic knowledge ka sa soldering. Pero kung wala naman, you can just, you know, wrap around the RGB strip sa buong kama mo na hindi mo na kailangan mag-solder. And that's it. If you like this video, don't forget to give it a thumbs up, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, D4K Vlogs, for more videos like this. So, thank you.